Hello, good morning. Troubleshoot tayo ng Toyota Avanza. Ang issue nito ay hindi maglabas yung check engine light niya. Upon checking, ito yung nagpakita. Basa yung fuse box. Pati yung mga relay na yan, basa yan. So, pinabilhan ko na. Yan. Basa yan. Ginamitan natin ng Electronic contact cleaner. Tapos, pagkatapos na yan, magdating na yung relay, salpakan natin ng scanner yan. Actually, nakasalpak ng scanner, mamaya na lang yung pinaka full review nito. Ibabak na lang muna natin to. Nakasalpak na yan siya, ibak na lang. Kasi may na-reading ulit. Yan o, may lumabas na siya. Pero hindi sa hindi sa tawag nito system scanning result sa body, sa anti-tip, sa anti-tip, anti-lock brake system ito, ABS. So sa ABS ang yung ECM wala pa, hindi pa lumalabas kasi yung relay ng main relay sunog, gawa ng nababasa ng tubig. Galing dito yung tubig sa taas. Galing dyan. Pasok dito. Palitin na tong rubber na ito kaya ganun. Yan. Yan mamaya. Yan. Toyota Avanza troubleshooting. Crank no start. Alright, good morning.